TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack. Hindi krimen ang panliligaw. Huwag kang mahiya, lalo na kung mabuti naman ang intensyon mo at wala kang balak lokohin siya. Hello, Luzon, Visayas. Yun totoo! Sabi mo. Ang saya mo ang saya mo Hello, Luzon, Visayas, Mindanao. Kapiling na nga po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. At syempre mula naman po sa Yes FM Manila ang naghe-hello-law sa inyo, Tanya Chinita. Teka nga, titignan ko nga yung chatback. Ano ba si chatback? Sabi mo, chatback. Hello. Eh, ba't nag-invento ako ng akin? Sa'yo yung hello eh. Bakit? Masama? Ulit-ulit, take two. Kapiling na nga po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. Mula naman po sa Yes FM Manila ang DJ na may Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede naman po solusyon. At eto na nga ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oy, Oy, nandito yung mga Friday. mamataan niya yung mga Yes. writers, nakikita ko dito. Hello pa! Andito si Gani Halamana. Hello, sir. Pati si Toti Sandoval. Andyan ba si Sir Orly Aquino? Asa si Sir Orly? Baka nasa bangko. Nasa bangko, nagpapalit. Alam na po. Kumakain daw, lumalapang, girls. Ano ba Oh. yan? Hello po. Siyempre, number one fan natin yung ating mga Writers. Dahil sila po yung nagbibigay ng buhay sa mga kwento natin each and every day. Each and every day. Nagbibigay ng story actually. Correct advice. Sila yung gumagawa, nagtatahi ng mga istorya ng bunggam-bungga. O, di ba? Maraming salamat. Thank you. Ay, nako. Uy, Friday ngayon may bagyong Ruby. Oo nga. Sabi ang landfall daw tomorrow. Hayaan mo siya kung kailan niya gusto mag-landfall. Pero, naku, ingat-ingat lang po tayo. Pray lamang po. Yes, Kasi, at syempre ang mag-ready din. Correct. Kasi ang balita ko, Tacloban na naman yung tatamaan. Ngayon eh. nakakalungkot di ba? Oo, nakita ko yung picture ng reporter natin sa DZRH. Yes, Lumilikas na daw yung mga ibang mga taga-Tacloban. Ayan. Ayun naman yung maganda, Mama Christine, dahil nga may experience na tayo. Ngayon hindi na kailangang iligligin pa ng ligligin yung mga tao gawa ng na-experience na nila, aalis na talaga sila. Correct. Kaya Kumbaga, po please, wala nang sapilitan nito, talaga magkukusa na sila. So, ingat-ingat po tayo kung napapakinggan pa po tayo sa Tacloban ngayon. Kasi di ba naririnig tayo sa Tacloban, Mama Tanya? Yes. Hello po, mag-ingat Hello po po. kayo. At ngayon po, magdramahan muna tayo. Take care, 'cause we care. Kung nasan man kayo ngayon. Take care, cause we care. TCCIC. TTCCWC. O, yun. O, ito na nga, magdramahan na tayo. Ano ba sabi ni Papa Jack? Sabi ni Papa Jack, hindi krimen ang panliligaw. Mm. Huwag kang mahiya, lalo na kung mabuti naman ang intention mo at wala kang balak, lokohin siya. naman, Ano pinaglalaban nyo? Ay, sabi nga ni Owen Garcia sa Yes FM Manila Facebook fanpage eh. At lagi rin tatandaan na kapag nanliligaw ka, kailangan mo rin ng budget. Ang galing mo dyan. Ikaw na talaga. Siyempre, ang galing ni Owen Garcia kaya. O, sabi naman dito ni Gerald Bagunas Evalio. Tama. Dapat wag ka matakot manligaw sa isang girl. Bakit ba yung girl talagang Gio? Girl. Titisurin ko na kayo eh. Hindi naman yan illegal na gawain. He, he, he. Ang daming he, he, he. Sabi ni Jake Jerry Agustin, tama, hindi krimen yan. Basta siguraduhin mo lang walang sabit yung nililigawan mo, yung walang boyfriend o asawa para wala kang natatapakan tao. Packing tape ka pala eh. Oo, yung mga may asawa po, hindi nasakop nintong quote na to, no? Correct. Kapag may asawa na, manatili ka sa isang Na, tabi. Makinig ka na lang, huwag kang makarelate. Bakit ba dyan. galit ka? Hindi naman, wala naman. Sabi, nakikigalit. Misimpansya lang ako kay Jake Jenny Agustin. Correct. O, diba? Sabi naman dito ni Mickey Hell. Grabe naman! Wala pa Wala nga pa ba? eh. Excited ka masyado eh. Mickey Hell Duque Fuentes na ang picture parang nakaputi. Ikakasal. O kaya? Sabi niya dito, ay naku Chong, hindi naman babawasan ng pagkalalaki mo eh. Mas like nga ng mga girls yung ganun kesa sa iba dyan, sa kalye lang nanliligaw at sa text lang, malakas ang loob manligaw. Siya naman yun. Mas pangit pag ganun ang estilo ng panliligaw. Kaya nga may kasabihan tayo na try and try until you succeed. Siya yun eh. Siya yung gumagawa ng text, kunyari. Mickey Hell, babae ba to lalaki? Di ko Ewan ko alam. dyan. Kasi yung picture, dalawa sila magjuwa, mag-uyab. Mag-oyab sila sa profile picture. Sa ngayon, okay na rin yung
Text. Ba yan? Depende. Oo. Bala kayo. Ruby Rose, Birot, Katso. Birot! Ay, kamusta ka na, Birot? Birot! Birot! Cute mo, Birot! Birot! Sabi, tama yan. Walang masama. Kaya ligawan nyo ako. Wow! Nagpaparinig ikaw na. Ruby yan. Rose, Birot, Katso. Iyan nyo. Ligawan nyo. Ano profile picture ni Ruby Rose? Teka lang. Ayan na! Ayan na! Kita ko na! Ayan! Oh, ano? Ruby Rose ay naka-filter kaya makinis siya. Saman. Hindi naman siguro. Tsaka, ayun. Baka naman nasa ilaw lang yan, hindi talaga nag-filter Ayun, yan. oh, pag walang filter, ayun oh, kulay ano siya, brown. Yung pag walang filter, pag may filter, pink. Pag ano, brown. Ikaw ba mahilig ka hindi ka rin mahilig mag-filter Hindi, oo. eh. Kasi sasabihin, alam mo nga mga bashers, kaya yes, maganda. may basher, Wow. sikat! Well, Sabi, siya, naging abnormal. sabi naman dito ni JC Ann, kakatakutan. Natatakot ka na, Oo, wala pa wala nga. Huwag kang matakot na magtapat. Uy, may pumutok. na magtapat. Huwag ka magulo. Meron akong ano Sige, dito. sige, ready, ready. May salabat na ako dito. Nagpakulo ako dito sa may Star City na restaurant. Magbabayad nga dapat ako eh. Nagbigay ako ng 20 pesos, hindi tinanggap. Libre na lang daw. Maraming salamat kay Kaising. Pasimple ka pa eh. Gusto mo talaga libre. Paraparaan.com. Huwag ka matakot na magtapat o manligaw sa taong mahal mo. Malay mo, kayo pala nakalaan sa isa't isa, di pareho kayo magiging masaya. Kung mabasted ka man, at least wala kang pagsisisihan dahil may ginawa ka. Kesa, nga kasi hindi niya nalaman kasi di mo sinabi. Magdramahan na nga tayo. Oo nga, ito na nga si Rodney na nga ang bibide, Christopher Love Radio Ay, bongga. Manila. Si Angela, like barista po ng Love Radio Manila. Si Camille, eto na naman po magiging abnormal. Hindi ko po kasi alam kung bata po. Magiging- Bata batuta ba yan? Lala Banderas po, si Piagot, Camille. aawayin ka niya naman ni Lala. Gaganap bilang father, Chico Loco po ng Yes FM Manila. Bilang mother, syempre, Nicole Liala, Love Radio At si Manila. Lester. Totoy ba to? Bato. Yes FM Manila. Uy, maraming salamat sa mga nakikinig ngayon ah. Oo, kahit alam nyo na mayroon tayong na-anticipate na bagyo. Ano yun? Uy! Hindi! Sa Sunday pa yung birthday ni Christopher. Bakit? si Direk Badong kasi, Direk Badong Royales. May pagsenyas birthday daw ni Christopher. Ah. Kasi may nagdala dito ng bonggang-bonggang presentasyon. Sa Sunday pa birthday ni Christopher, pero advance happy birthday. 3-day celebration daw po yun. Corrected by. So, eto na ang kwento ni Rodney! dito po sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Huwag mo kalilimutan hashtag TLC TDS Interactive. Go na. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Angela, Kayo po ang landlady ni Alex. Pwede ko po bang malaman kung nasan siya? ay hindi ko alam kung saan siya pumunta. Diyos ko, paano na ako ngayon? Buntis na ako. Walang hiya ka! Ha? Papa! Hindi ka na nahiya sa ginawa mo! Ha? Tama na yan, Sancho! Tama na! Lumayas ka ngayon din! Lumayas ka! Mama! Halika rito, ha? Malandi ka! Lumayas ka dito! Lumayas ka! Huwag mo siyang kaladkarin! Huwag mong kaladkarin ang anak natin! Buntis siya! Maawa ka sa kanya! Maawa! Matapos ang ginawa niya, nakakahiya sa dolor! Kaya lumayas ka dito sa pamamahay na to! Layas! Hindi maaari! Ngayon niya tayo higit na kailangan kaya susuportahan natin siya! Ano itong ginawa mo, Angela? Ano ito? Tama na, Angela. Huwag ka nang umiyak. Dahil hindi na iba ang turing ko sa'yo.
At may tiwala ako kaya nagawa kong ipagtapat ang nakaraan ko. Naiintindihan ko ang lahat. Bukas na aklat ako sa iyo, Rodney. Ikaw ang bahalang magdesisyon kung itutuloy mo pa ang nararamdaman mo para sa akin. Ipakilala mo ako sa parents mo. Alaala ng dabi kong puso, yan ang laging nasa isipan ko. Araw-araw ako'y lumuluha sa mapait kong nandaan. Nooy di na ako na may ibig sa akin muli. Ngunit nang makilala ka ngayon, napawi ng lahat ito. Ayaw naming maging kontrabida sa love life mo, Angela. Pero hindi namin gusto ang lalaking ipinakilala mo. Si Rodney. Ma, may maayos po siyang trabaho sa isang kilalang kumpanya sa Mandaluyong. Saka mabait po siya. Mabait agad? Papa, Bakit? Ilang buwan mo na ba siyang kakilala? 5 months po. 5 buwan pa lang? Tapos sasabihin mo mabait siya? Ano bang ginawa niya sa'yo para sabihin mong mabait siya, Angela? Dahil po sa mga ipinakikita niya sa akin. Kayo na ba? O ba't hindi ka sumagot? Tinatanong ka ng mama mo. Hindi pa po. Nanliligaw pa lang po siya sa akin. Buti naman. Anak, ayaw lang naman naming maulit yung nangyari sa'yo na pagkatapos kang mabuntis ng dati mong nakarelasyon ay hindi ka na niya pinanagutan at pinagtaguan ka pa. Kaya sana maintindihan mo kami. Saka ayaw na naming mag-alaga uli ng apo na walang ama. Pa, iba po si Rodney. Katunayan nga po tanggap niya kung ano man yung nakaraan ko. Ipinagtapat ko po sa kanya na may anak na akong 7 years old. At ang sabi niya, wala raw siyang pakialam sa nakaraan ko. Ang mahalaga yung kasalukuyan at ang nararamdaman niya sa akin. Dahil lang doon gusto mong maniwala sa pambobola niya? Alam ko pong hindi siya nambobola. Dahil nararamdaman ko po na seryoso sa akin si Rodney. Sige, pairalin mo na naman ang katigasan ng ulo mo. Di ka pa ba nadadala? Gusto ko rin pong maging masaya at magkaroon ng amang anak ko. Pero hindi ko nakikita sa Rodney na yon ang katangiang hinahanap namin ng mama mo. Iniisip niyo po bang lolokohin din niya ako? Papa, huwag niyo po sana husgaan agad si Rodney. Ba't hindi niyo muna po siya bigyan ng pagkakataon? Nakilalanin at mapatunayan niyang hindi siya gaya ng iniisip niyo. Okay ba ako sa parents mo? Anong sabi nila? Huwag mo nang sagutin ang tanong ko. Dahil sa pananahimik mo, alam ko na ang sagot sa tanong ko. Saka nakita ko ang reaksyon nila nang ipakilala mo ako. Sorry, Rodney. Hindi kaila sa'yo yung Pasko, kaya nagiging mapili lang sila. Kaya may karapatan rin silang pakialaman ka sa pagpili ng lalaking mamahalin mo? Concern lang sila sa akin, Rodney. Saka, hindi lang ako ang pakikisamahan mo kung sakaling maging tayo. May excess baggage akong daladala. May anak ako. Handa akong maging ama sa anak mong si Camille. Kaya lang, hindi ko rin maaaring baliwaliin ang opinyon ng parents ko. Malaki ang utang na loob ko sa kanila. Nang minsang nagkamali ako, inunawa nila ako. Tinanggap ako at tinulungan palakihin yung anak ko. Hindi nila ako sinumbatan. Kaya nga ganun na lang ipasasalamat ko sa kanila. Kung ganun, wala akong pag-asa. Hindi ko naman sinasabing ganun, Rodney. Dahil hindi ko rin naman sinasara yung pinto ng puso ko. Pero kailangang mag-effort ka. Alam ko na ang ibig mong sabihin. Huwag kang mag-alala. Gagawin ko yan para patunayan sa parents mo na hindi ako tulad ng nauna mong boyfriend. At seryoso ako sa'yo. Hindi ko akalaing mayroon
Pinsan, kung pahihirapan ka lang ni Angela, ba't magtitiis ka? Gusto mong itigil ko na ang panliligaw? Na dapat na akong sumuko? Hindi pagsuko yun, kundi pagiging wise. Lester, mahal ko si Angela. Pero kung ganyang hindi lang siya ang liligawan mo, kundi pati parents, tsak mahihirapan ka. Mukhang mas pihikan pa sila kay Angela. Binibigyan mo lang ang sarili mo ng problema. Kailangan kong gawin ang gusto ni Angela. Naku, bahala ka nga. Baka mamaya niyan ginawa mo na ang lahat. Tumambling ka na. Sumirko ka na. Kumain ka na ng apoy at tumulay sa alambre. Pero di ka pa rin pasado sa parents ni Angela. Buti pa, humanap ka na lang talaga ng iba. Ayokong isipin na walang ibubungang maganda ang pag-e-effort ko. Dapat maging positibo ako. Diyan ako believe sa'yo, pinsan. Malakas ang fighting spirit mo. Astig! Mama, sino nga po ba yung kasama mo minsan dito? Nakalimutan ko na ang name niya eh. Office mate mo po ba siya? Si Rodney ba ang tinutukoy mo, anak? Opo, siya nga po. Kaibigan ko siya, Camille. Sabi po ni Lola, manliligaw mo. Totoo po ba yon? Parang ganun na nga. Siya po ba ang magiging papa ko? Hindi ko alam, anak. Tsaka, mahabang proseso pa yun. Bakit po? Kasi ayaw sa kanila ni na Lola at Lolo? Parang ganun na nga. Pero ma, gusto ko na po magkaroon ng papa. Sana po, siya na lang. Si Tito Rodney. Kasi po mukha siyang mabait. Sana ganun lang kadali. Magandang araw po, tita. Rodney, ikaw pala. Napadalaw ka yata. Opo, Wala dito si Angela. Umalis siya kasamang kaibigan. okay lang po yun. Ha? Anong okay? Hindi lang po si Angela ang dahilan ng pagdalo ko rito sa inyo. Eh sino? Kayo po ni Tito, saka si Camille, para makipagkwentuhan. Ha? Sigurado ka ba? Opo, heto nga po, may dala akong 2 box ng pizza para po may merienda tayo mamaya. Pwede po ba akong tumuloy? Oo, sige. Pumasok ka. Si Tito po, narito po ba siya? Umalis lang saglit, pero babalik agad yon. Hello po, Tito Rodney! Oh, hi Camille! Halika, may dala akong gift para sa'yo. Sabi ng Mama Angela mo, mahilig kang mag-paint, kaya nagdala ako ng painting materials. Saka, alam mo ba, hilig ko rin ang mag-drawing. Gusto mo, turuan kita? Sige po, sige po! Lola, pwede po ba? Oo, apo. Pwede. Ang galing niyo pong mag-paint, Tito Rodney. Kayang-kaya mo rin yan, Camille. Oh, maganda rin naman ang ginawa mo ah. Flowers. Pangit nga po eh. Hindi. Sa art, walang pangit. Depende lang yun sa tumitingin. Kasi ang bawat pinipinta ng isang tao, may ibig sabihin yun. May nais ipahiwatig. Ganun po ba yon? Saka practice lang ng practice para mas maging mahusay ka. Sana po, dalasan niyo po ang pagpunta dito, Tito Rodney, para po lagi niyo akong natuturuan sa pagpipaint. Hayaan mo, gagawin ko yon. Pwede po bang kayo na lang ang maging papa ko, Tito Rodney? Kasi po, ang bait-bait niyo eh. Hindi ako magsasabi niyan, kundi ang mama mo. Pakitang tao lang ang ginagawa ng Rodney na yon. Kaya? Tignan natin kung hanggang saan niya kayang magtiyaga. Kung sa bagay, baka magsawa din agad. Pero di kaya utos yun ni Angela sa kanya? Yun nga din ang iniisip ko eh.
Ma, pa, wala akong sinasabing ganon kay Rodney. Yung madalas niyang pagpunta dito sa bahay kahit wala ako, hindi ko po yun inuutos sa kanya. Desisyon niya po yun. Nagsasabi ka ba ng totoo? Pa naman, ba't naman po ako magsisinungaling? May problema po ba sa ginagawa ni Rodney? Wala. Hindi lang kami sanay. Dahil si Rodney ang kauna-unahang lalaki na nagpakita ng ganong ugali. Pilit na inilalapit niya ang kanyang loob, hindi lang sa anak mo, kundi sa amin ng mama mo. Dahil ganun po siya, Papa. Karakter niya po yun. Kapag isinasama niya ako sa kanila, nakikita ko kung gaano siya kalapit sa mga kapatid at magulang niya. Sinagot mo na ba siya? Hindi po. At kung sasagutin ko siya, gusto ko po may approval niyo ni Mama. Anak, huwag sanang sasama ang loob mo sa amin. Pero ang hangad lang naman namin ay yung makabubuti sa iyo. Dahil ayaw na naming makita kang umiiyak at nasasaktan. Alaala ng dabi kong puso, yan ang laging nasa isipan ko. Araw-araw ako'y lumuluha sa mapait kong nagdaan. Nooy di na ako nasabat na may ibig sa akin muli. Ngunit nang makilala ka ngayon, napawi lang lahat ito. Rodney, salamat ha. Saan, Angela? Sa mga ginagawa mo, sa pag-i-effort mo. Gusto kong patunayan sa parents mo kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Nakikita ko naman yun eh. Ang anak kong si Camille, sobra ring napapalapit sa'yo. Kapag di ka nagpupunta sa bahay dahil busy ka, hinahanap ka niya sa akin. Hindi mahirap mahalin ang anak mo, Angela. Bukod sa malambing siya, napakabait din. Nararamdaman din kasi niya ang pagkakaroon ng papa kapag kasama ka niya. Dahil sa ipinakikita mong pagmamalasakit at pagmamahal sa kanya. Sana nga nakikita rin yun ng mga magulang ko. Kulang pa rin ba sa kanila? Hindi ko alam. Pero akong nag-aalala. Saan? Baka kasi magsawa ka. Baka mapagod ka sa ginagawa mo. At bigla ka na lang mawala. Alaala ng nabig kong puso, yan ang laging nasa isipan ko. Araw-araw ako'y lumuluha sa mapait kong nagdaan. Nooy di na ako nasabat na may ibig sa akin muli. Ngunit nang makilala ka ngayon, napawi ng lahat ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin kayo ni Angela? Ilang buwan ka nang nangligaw? Kung naiinip ka, pinsan, lalo na ako. Pero may promise ako kay Angela at kailangan kong magtiis at tuparin yun. Ba't kasi kailangan mong magpakamartir? Ang maghintay sa isang bagay na wala yatang kasiguruhan. Mahal ko si Angela. Ba't pinahihirapan ka niya? Sinusunod lang niya ang magulang niya. Hindi na siya minor de edad. Ayaw lang niyang magalit ang mga ito. Dahil nga minsan na niyang nabigyan ng sama ng loob ang parents niya nang mabuntis siya at iwan ang lalaking yun. Pero iba ka, pinsan. Iyon nga ang patutunayan ko. Hanggang kailan mo patutunayan? Aalis ka, Rodney? Oo, Angela. Pupunta ako ng Davao. Pero bakit? Ipadadala ako ng aming company para sa bagong branch na bubuksan doon. Ako kasi ang napili. Magtatagal ka ba doon? Hindi ko pa alam. Walang katiyakan kung hanggang kailan ako sa Davao. Dahil nga marami akong dapat asikasuhin. Ayaw ko rin sana. Pero ini-insist ng boss namin.
Saka kailangan ko rin yun para sa aking inaasam na promotion, ang maging sales supervisor. Wala ako sa posisyon para pigilan ka. Saka alam ko naman may mga plano ka rin para sa sarili mo eh. Kahit malayo ako, hindi ako makakalimot, Angela. Dadalasan ko na lang ang pagtawag sa'yo. Kahit sa anak mo. Alam ko nahahanapin niya ako. Malamang nagpa-assign siya sa malayo para makaiwas na sa'yo, Angela. Ba't ho ganyan ang iniisip niyo, Papa? Yun ang nakikita kong dahilan. Kasi nga, hindi niya kayang panindigan yung mga ipinangako niya. Kaya gumawa siya ng paraan para umiwas. Masyado niyo po kasi siyang pinahihirapan. At kasalanan pa namin ng mama mo. Pa, mahal ko po si Rodney. Pero mukhang hindi siya ganong kaseryoso sa'yo. Kaya mabuti pa, kalimutan mo na siya. Hindi siya ang tamang lalaki para sa'yo. Lola! Bakit, apo? Kumusta na ang pakiramdam mo? Diyos ko, ang init mo pa rin. At lalong tumaas ang lagnat mo. Lola, giniginaw po ako. Tapos ang sakit ng katawan ko. Saka parang nasusuka po ako. Ano bang nangyayari sa yung bata ka? Teka, tatawagin ko lang ang lolo mo para madala ka na sa ospital. Nasa meeting po ako nung tumawag kayo, Mama. Kaya sinabi na lang sa akin ng office mate ko na narito kayo sa ospital dahil isinugod niyo si Camille. Oo, anak, dahil hindi ko na alam ang gagawin. Pabalik-balik ang lagnat niya at kanina nga sobrang taas. Ano pong sabi ng doktor? Hindi lang basta lagnat ang sakit ng apo ko. Na-dengue siya. Oh! Buti nga't nadala daw agad namin. Na-blood test na siya at nakita sa resulta na bumababa na ang platelet count ng kanyang dugo. Kaya kailangan na siyang salinan ng dugo. Diyos ko, madelikado ang dengue. Magtiwala tayo sa mga doktor at samahan natin ang panalangin sa Panginoon para gumaling ang aking apo. Kumusta na ang pakiramdam mo, anak? Ang dami pong masakit sa akin, Mama. Saka nangihina po ako. Tapos nasalinan pa ako ng dugo. Para yun sa makakabuti sa'yo, anak. Basta magpagaling ka, ha? Hanggang kailan po ako dito? Hanggat hindi ka pa lubusang magaling, anak. Gusto ko na pong lumabas. Kasi po, miss ko na yung pagpe-paint namin ni Tito Rodney. Sabi po kasi niya marami pa siyang ituturo sa akin. Mama, nasan po ba si Tito Rodney? Kasi po hindi ko na siya nakikita eh. Saka dadalawin po ba niya ako dito sa ospital? Baka hindi siya makadalaw dito, anak. Kasi malayo siya. Nasa Davao siya. Bakit po, Mama? Ayaw na po ba niya sa inyo? Hindi na po ba niya gusto na maging papa ko kaya lumayo siya? Hindi, anak. May inaasikaso lang siya doon. Mama, si Tito Rodney po ang gusto kong maging papa. Kasi sabi niyo po, wala na akong papa. Kaya siya na lang po. Gusto ko po siyang makita. Gusto ko makasama si Tito Rodney. Salamat at napatawag ka, Rodney. Kukumustahin ko lang si Camille. Namimiss ko na yung anak mo. Pwede ko ba siyang makausap? Nagpapahinga siya. Narito kasi siya sa ospital. 3 araw na. Nagkadengge siya. Ha? Kumusta na siya? Maayos naman yung kalagayan niya. Lagi ka nga niyang tinatanong sa akin eh. Rodney, hinahanap ka ng anak ko. Gusto ka niyang makita.
Umiiyak nga siya. Kasi ayaw mo na raw yata sa akin. Ayaw mo maging papa niya. Hindi totoo yun. Dahil ako, gustong gusto ko siyang maging anak. Yun ang sabihin mo sa kanya, Angela. Hayaan mo, magpapaalam ako rito. Babalik ako dyan sa Manila para dalawin si Camille. Gagawin mo yun? Bakit hindi? Alam kong makakatulong yun sa kanya para mapabilis ang pagaling niya. Gusto ko rin makita siyang masaya at mawala sa isipan niya na ayokong maging anak siya. Napamahal na sa akin si Camille. Pangako, bukas, Angela, darating ako. Hihintayin ka namin. Tito Rodney? Tito! Naistorbo ko ba ang pamamahinga mo, Camille? Hindi po. Sabi po ni Mama, hindi niyo ako madadalaw dito sa ospital kasi nasa malayo kayo. Nandun daw po kayo sa Davao. Doon nga ako galing. Sumakay ako ng eroplano para makarating agad dito sa ospital at madalaw ka. Kasi gusto ko gumaling ka na. Malapit na po akong gumaling, Tito. Kasi po dinalaw niyo na ako. Saka masaya na po ako kasi sinabi sa akin ni Mama na gusto niyo pa rin po na maging papa ko kayo. Oo naman. At hindi magbabago yun. Thank you. Thank you po kasi Tito Rodney, gustong gusto ko po na maging papa kayo kasi love ko po kayo. Love rin kita, Camille. At magiging masaya ko na tatawagin mo akong papa. Talaga po? Eh di Papa Rodney na lang po itatawag ko sa inyo para po hindi na makatanggi pa si Mama. Hindi ka pa bababalik ng Davao? Hindi pa, Angela. Saka tumawag na ako. Sabi ko, dito muna ako hanggat hindi pa lumalabas ng ospital si Camille. Wala kang obligasyon sa kanya, Rodney. Ayokong makasira siya sa trabaho mo. Angela, hindi na iba ang turing ko kay Camille. Anak ko na rin siya. At masaya ako na kasama ko kayo. Rodney. Isang bagay lang ang tangi makapagpapaligaya sa akin. Ang maging pamilya na tayo. Sana nga mangyari yun. Hindi ko akalaing mayroon pang magmamahal sa tulad kong mayroong nakaraan. May bahid pa ng luhang aking mga mata nang ako ay iyong matagpuan. Hindi ko akalain na mahal mo rin ako. Ako na may pusong sugatan. Salamat, Panginoon. Maraming salamat po. Dahil ibinigay niyo sa akin ng isang lalaking tapat akong mahalin, tulad ni Rodney. Salamat po dahil sa kabila ng aking mapait na nakalipas, ay tinanggap niya pa rin ako. Hindi ko po akalain na may pag-ibig pang darating sa buhay ko. Napakapalad ko po dahil nakilala at natagpuan ko si Rodney. Napakabuti at napakabait niya dahil kahit isa akong disgrasyada, patuloy niya akong minahal at niyakap ang aking nakaraan. Nooy di na ako masapat na may ibig sa akin muli. Ngunit nang makilala ka ngayon, napawi ng lahat ito. Napabilis ang paggaling na apo natin mula nang dumating si Rodney. Oo nga, Dolor. At masayang-masaya ang apo natin kapag nakikita siya. Narinig mo rin siguro ang sinasabi ng apo natin tungkol kay Rodney.
Gustong-gusto niya maging papa ito. Ganun na pala kalalim ang pagmamahal ng apo natin kay Rodney. Madaling nakuha ni Rodney ang loob ng bata. Saka nakita ni Camille kung paano siya pinahalagahan nito. Tama ka. Naramdaman sa kanya ni Camille ang pagmamahal ng ama na hinahanap niya. Oo. Kaya magiging hadlang pa ba tayo sa kaligayahan ng ating apo? Sa maikling panahon ay may pinatunayan si Rodney. Kaya naniniwala akong totoo ang intensyon niya. Tamang tao ang pinili ngayon ng anak natin, Dolor. Ibig bang sabihin yan? Pumapayag ka na? Kanina ka pa nakatitig sa akin, Rodney. Hindi lang ako makapaniwala na ngayon ay magkasama na tayo at matutulog na magkatabi sa isang kama. Kung ano man tayo ngayon, lahat yun ay pinaghirapan mo. Alam ko ang naging pagsasakripisyo mo, ang pagtitiis mo, bago mo na paniwala sina Papa na seryoso ka. Tama ka. At ngayon nga, kasal na tayo. Asawa na kita. Masayang masaya ako, Angela. Higit ako, Rodney. Dahil tinanggap mo ko ng buong buo. Sa kabila ng nakaraan ko. Lalo na ang anak ko na si Camille. Masaya akong naging papa niya. At kahit magkaroon na tayo ng sariling anak, hindi magbabago ang pagmamahal ko sa kanya. Dahil siya ang ating panganay. Pero ngayon, gusto kong maging ate na siya. Naku, umira na naman pagiging naughty mo, ha? Masama ba? Di ba wala namang bawal? Lahat legal na. Kaya wala ka ng dahilan para umayaw pa. Matagal ko yatang hintay ang sandaling to. Kaya start na tayo. Mama? Papa Rodney? Ako, patay. Camille, anak? Mama? Papa? May kailangan ka ba, anak? Pwede po bang dito ako matulog sa kwarto nyo? Tabi-tabi na lang po tayong tatlo. Kasi po gusto ko kayong makasama. Okay lang po ba? Narinig mo ba yun, Rodney? Ha? Oo naman, anak. Pwede. Halika dito sa kama. Yippee! Sige po, matulog na tayo. Gusto ko po dito ako sa gitna nyo. Ha? Sa gitna ka? O sige, ayos lang. Sorry ka na lang, Rodney. Tiis ka muna. May sinasabi po ba kayo, Papa Rodney? Sabi ko, matulog na tayo. Kasi late na. Mapupuyat ka. May pasok ka pa bukas. Good night, anak. Good night, Papa Rodney. Next time na lang kapag wala ng istorbo, ha? Kaya humanta ka. Dahil hindi kita tatantanan. Nooy di na ako Pinsan, kumusta ang buhay may asawa? Eto, maligayang maligaya ako. At last nagbunga rin ang pagtsatsaga mo. Oo naman, kaya tandaan mo insan ha, hindi krimen ang panliligaw. Huwag kang mahihiya lalo na kung mabuti naman ang intensyon mo at wala kang balak na lokohin siya. Hindi ko akalain mayroon pang magmamahal sa tulad kong mayroong nakaraan. Ang sabi ni Papa Jack, Hindi krimen ang panliligaw. Huwag kang mahiya, lalo na kung mabuti naman yung intensyon mo at wala kang balak lokohin siya. Hindi ko akalain na mahal mo rin ako. Ako na may pusong sugatan. Batid ko lang damdamin mong ito ay totoo. Sana'y di ka magbago. Sana'y
TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack. Hindi krimen ang panliligaw! Huwag kang mahiya, lalo na kung mabuti naman yung intensyon mo at wala kang balak lukohin siya! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. At hindi ko talaga malaman kung bakit sumisigaw si Papa Jack, Tanya. May nag-comment nga dito sabi, sana si Mama Tanya na lang magbasa o si Christine Dera kasi kawawa naman si Papa Jack. Paus na siya. Anong reaction mo? Ay. Hindi, napapangisi talaga ako kasi Napapangisi, Ako yung nahihirapan sa lalamunan ni Papa Jack eh. Correct. Correct kong ka dyan. Anyway, happy ending. Congratulations sa bagong sakal. Ay, kasal pala, kasal. O, diba? Ito, kwento natin ngayon, actually, ay nagbibigay hope, pag-asa para sa mga kababaihang sa kabila ng pagiging single mother nila, merong isang lalaki dyan na siguradong magmamahal sa kanila ng lubos. Kasi diba, yung mga single mother, ang laging akala nila, wala na magmamahal sa kanila ng tapat. Akala nila, porke may anak na sila, hindi na nila matatagpuan ang lalaking para talaga sa kanila. Akala nila, katapusan na ng makulay na love life para sa kanila. But no, sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. At sa kada pagkadapa, babangon at titingala ka na someday darating ang biyayang inihanda niya. Alam mo, Kabisya, bebe ko, hindi ho talaga may iwasang mag-feel tayo sa pag-ibig minsan na kahit anong buti natin sa taong ating nakakarelasyon, kung talagang hindi uukol, hindi bubukol. Baka kasi hindi talaga kayo ang para sa isa't isa. So again, huwag mawala ng pag-asa. So yun, I'm just so happy kasi 'di ba, for Angela, dahil dumating ang isang tulad ni Rodney na handang mahalin hindi lang siya kundi pati ang anak niya at ang nakaraan niya. So good vibes lamang this very very TGIB. Thank God it's Biyernes. Congratulations. Napakadali lang ho talagang malaman, kapwa kabisyo, kung ang tao nagpapasikat lang o kaya naman natural sa kanya na ibigay ang kanyang best pag siya ay nagmahal. Kapag ho ang tao kasi nagsasabi ng totoo, kahit paikot-ikutin niya, paulit-ulitin, kahit lituhin nyo, imbestigahan mo man ang imbestigahan, magiging consistent ang sagot niyan. Pero ang tao kapag nagpapasikat, nagpapabango lang, plastic, may ibang motibo, kapag tatalikod niyan ho sa'yo, iba ang gagawin niya. Kaya saludo po talaga tayo sa mga kalalakihan na hanggang ngayon, hindi po tumitingin sa nakaraan ng babae. Kahit pa may anak na sa iba, kahit pa nakailang boyfriend na, tanggap ka pa din. Kayo po talaga yung mga lalaking dapat tingalain ngayon at igalang ng ating lipunan. Kayo po yung mga dapat paramihin ng lahi para mabura po kahit paano yung imahe ng mga lalaki na kayo ay laging nanloloko. Mabuhay! Sana dumami ang lahi nyo! O, diba? Sana nga dumami ang lahi nila para nako. Kasi yung mga... Pwede ka bang palahian daw? Sino? Ako ang ayos naman ng tanong mo. Ako talaga'y palahi. Casual na casual. Ano to, aso? Shih Tzu? Ano to, bulldog? Ano ba? Ano? Dapat nga dumaming lahi. Oo nga, magpaano kayo magpasta? Ano tawag yung stud? Stag? Basta yun. Parang baboy. No, so congratulations sa bagong sakal. Ano nga ba, kasal? Finally, may tatay na si Camilo. Di ba po? Kayo po yung tatay ko. May sakit eto na nga po kapwa ang TLC The Drum... Ay, sorry. Ano 1, 2, 3. TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Sabi nga po ni Mark Mercado mula sa Yes FM Manila Facebook fan page, good luck, Rodney! Nung umpisa to kanina, si Kapitan Tutan pala ang tatay ng nililigawan mo. Bigatin ang mga party list niyan. Alam mo ba Party yung list? party list ni Kapitan Tutan? Hindi ko pa alam. Hindi ka kasi nakikinig kay Idol, Chico. Busy ako tulad nakabaon. Ito yung mga party list niya Batas, yung mga acronym, matandaan mo. Batas, upang, labanan, bad offensive language.
Ulit. Batas? Take two. Ito eh. Batas. Upang. Labanan. Bad. Offensive language. Ang bastos nyo. Kay Chico yan galing. Kay Kapitan Tutan yan. Meron pa siyang isa. Ano pa? Taong intelektual, Mhm. tutol sa immoral. Sabi ko na nga. Meron pa last na. Oh. Puwersa upang kalabanin etchosera. Kita niyo naman ako. Napakataba talaga ng utak ni Kapitan Tutan. Kung ganyan ba naman ang mga party list, sasali talaga ako. Sasali ako dyan. Magiging Diyos proud ko. member ako ng mga party list si Kapitan Tutan. Mag-voluntarily ako. Oh, sabi dito ni Ian Superiotan sa Facebook page po ng Love Radio Manila, hindi masama manligaw kung totoo ka. Huwag kang pakitang tao. Oh, yun yung sinasabi ni Mama Tanya kanina. Ma-identify mo talaga kung sino yung nagpapakitang tao Yes, lamang correct. at yung totoo yung intention sa'yo. O sabi naman dito, Mama Tanya, meron pa. Sabi niya? Marami, alam mo, nagkaroon ng fans club si Rodney. Grabe. Sabi dito ni, di ba may fans club? Sabi dito ni I Kim Joy Lim Tolen, Hani pa, ligawan ba naman yung buong pamilya? Go Rodney para hindi na malungkot si Camille. Sabi ni JC Ann Kakatakutan, go Rodney, ipaglaban ang pagmamahal mo. Sabi ni Lil Mad Mokhtar, yan ang lalaki. Go lang Kuya Rodney, itaas mo ang bandera ng mga lalaki. Ilan na yan? Dami diba? na. Ang dami nga, ang dami niya supporters. At ito sabi ni Angel Igual, Arriba Rodney, kaya mo yan. I believe in you. May fans club, no? Congratulations! Sabi naman ni Lenona sa Twitter, Go. Nax, ang ganda ng kanta, intense na agad. Alak pa! Inom na tayo! Alak pa! Pare, ang ganda nung babae. Pare, lasing na ata ako eh. Lola Tanying nalasing. Luko! Well, ginig pa mo! Ay! Lola Tanying! Push mo yan, Lola Tanying! Aga-agang lasing naman yan. Tanghali naglalasing si Diba? Lola Tanying. Pero sa bagay may kilala akong ganyan. Ano? Alam mo, Sino? breakfast niya alak. Tanghalian niya alak. Merienda niya alak. Gabihan niya alak. Ano ba siya? Mali ko dun. Gusto ata maaga mategi. Baka siya model ng alak Ay, sige sa ba? kalendaryo. Hindi naman. Eto sabi naman dito ni Grace Quijano, dapat hindi na basta-basta magtiwala lalo na sa nangyari sa'yo. Like me, single mom ako, pero hindi ko kinakahiya yun. Diba, dapat kilalanin mo muna mabuti yung guy before ka magtiwala agad-agad. Oh, tama naman. 1 is too much, 2 is katangahan. Ay, mali. 3, sabi mo diba? 1 is enough, 2 is too much, 3 is katangahan. Meron ka ba dyan? Wala na? Wala na. Sige. Wala na tayong oras. Salamat kay Rodney Christopher, Love Radio Manila. Pinagbidahan nga po bilang Angela. like kabarista po ng Love Radio Manila. Camila Labandera, CSFM Manila. Si At siya Father- din yung landlady kanina. Oo nga, sabi ko parang dalawa role ni Lala. Galing nga, doble ka. Si Father Chico Loco, the Monarch ng Yes FM Manila. Mother Nicole Yala, Love Radio Manila. At si Lester Totoy Bato po ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Gani Halamanan, Sound engineer, Jason Sagun, musical scorer, Johnny Freeze, directed by Salvador Royales. Patuloy lamang pang pag-comment. Correct. Hanggang alas 3 pa po ako sa Yes FM Manila, kaya naman patuloy mong i-comment yan sa Yes FM Manila Facebook fan page. O kaya naman po sa Love Radio Manila, patuloy pa rin pong aariba si Bebe Cristindera hanggang 4 p.m. Kaya pa to? Kaya pa push pa natin yan. Push pa natin to. Ay, mamimiss ko kayong lahat. Yes, Ikaw rin, mawawala. ma'am. Yes, syempre. Kaya may nagtitweet sa Twitter natin eh. Ano? Sabi dito, huwag kayong mawawala ng December ah. Kasi yung mga litaniya mo para mawawala ka lang eh. Diba? Hoy, ingat po tayo sa Sa bagyo. Sana po mag-prepare tayo. Hindi naman masama mag-prepare. Hindi naman masama. Wala po sa batas yan. Magtali-tali po ng bubong. Kami nakatali yung tatay ko. Yung Nag-charge bubong? ng baterya ng on-air. Itatali ang bubong? Oo. Pwede ba yun? Para doble support. Lalo yung mga Hindi mo pwedeng itali mo. kapakabisyo natin na hindi masyadong talaga yung matibay yung bubong. Tatali talaga yung sarili Talaga pa. ba? Oo. Sige. Akala ko itatali ko na yung sarili ko sa kama. Pwede. Ay, Sa kama 50 kasi. Shades of Grey, Mabigat kasi yung yung kama pen. namin. Yung kahoy, matibay. Sige.
Luzon, Visayas, and Mindanao. nakasama niyo po mula sa Yes FM Manila ang DJ na may syempre, Tanya Chinita. Mula naman po sa Love Radio Manila, ang DJ na may K, Christine Dera. na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ng konsumisyon. At eto nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy weekend. Bye-bye. Ingat. TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito.